Tas pa instrument, as in, lahat yun itatapon, pati mga instrument, grabe. Nagtuwag po tayo ngayon dito sa ER. And wala yung mga tao, nasa floor sila. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. So today guys, as you've already know, night shift nurse ako dito. And then ngayon, mag-morning shift ako. I have 3 days of morning shift. This is my first day orientation sa ER. They asked me if I can do charge nurse stuff. And dito kasi guys, yung charge nurse kasi sa MS, may possibility kasi na, lalo na for us night shift, na mafo-float ka sa ER. I-orient nila ako sa ER para, ano mo yun, magamay ko just in case na, actually hindi naman ako mag-isa pag mag-ER ako if ever. Kasi kapag charge nurse ka sa MS, tapos kailangan lang nila ng help sa ER yun, yung kailangan mo lang pumunta pero may kasama ka pa na. Pero sabi ko nga, everything is new. Tapos nung in-approach ako ng director namin if okay lang ba ako na mag-charge nurse. Sabi ko, if you will give me time to be trained, ganyan. So, meron silang program na binigay sa akin na it will be for hanggang December siya na na parang training na every week meron silang target date na dapat matutunan ko. So, yun yung training na igagawin ko, guys. So, part of it is to work as ER nurse. Nahirapan ako, ang aga ko nagising. Natulog ako ng 10, tapos nagising ako agad. Sabi ko kay Mac, anong oras na? 10:40 something pa lang, sabi. Akala ko ilang oras na akong nakatulog. Parang 15 minutes pa lang pala akong tulog. Tapos nagising ako ng 2:40 something. Ay, parang 4 hours yung sleep ko guys. Tapos hindi na ako makatulog. Grabe talaga, hindi na ako makatulog. So, big adjustment to on my part. Pero at least, ang okay dito, mamayang gabi makakatulog siguro ako right away after ko ng work. Sana lang talaga walang toxic kasi kagabi narinig ko na naman yung helicopter. Pag may helicopter kasing dumaan, toxic. It's either helicopter, ambulance, or airplane. Ayan. Kapag airplane, ay, naku, bonggang toxic na yan. Ibig sabihin, natatransfer na sa ibang state yung pasyente. Wala nang mga bakanteng beds dito sa nearby states na pwedeng mag-helicopter lang. Kudos talaga sa mga morning shift nurses. I don't know how you do it. Sabi nila, I don't know how you do it. You're working night shift and yet you are not tired. Ganyan. Hindi daw kami sleepy. Sabi. Kasi nga, parang morning na namin yung night. So ngayon na, I will transition to morning shift. Oh my God. I'm not really a morning person kahit nung nasa Pinas ako. So yun guys, breakfast na tayo. Wondering where I'd be if you stayed the night. They all at that party, I could add to mine. Cause I bought a hot pocket at the 7-Eleven. Come on, let's do it again and do it over again. Just to stay in this moment with you. Under the moon, I feel on top of the world with your hand in my pocket. Hold my jacket, pass the lighter, take a breath in. Sing that fast part, know the last part, the way you like it. I feel on top of the world with your hand in my pocket. Writing down the things that we still haven't done. All the friends pretending like they wanna get lunch. Don't know if we're doing, but it's fun to dream. Yeah, it's funny to dream, but you're laughing with me. I wanna stay in this moment with you. Under the moon, I feel on top of the world with your hand in my pocket. Hold my jacket, pass the lighter, take a breath in. Sing that fast part, know the last part, the way you like it.
naman. Morning, guys. Wow, kinukuha na ako ng langit, sis. So, it's already 6:20 something. So, alis na ako. Hatid ako ngayon ni Mac. Kasi, gagamitin niya yung sasakyan later. Naka-coat na talaga siya, sis. Magsusweater lang ako yung hospital jacket. Hindi naman to actually jacket. Manipis lang siya kasi yung temperature ngayon is 7 degrees Celsius. Okay pa naman actually. Pero, magaganito lang ako para pag naglakad ako papuntang hospital ay okay pa ako. And guys, oh my God, pray for me. Mahal, pag nabibili ka ng coffee, pabili ako ng decaf, please. Para makapag-coffee ako ng gabi. Lilista ko na lang yung pangalan mo dun para sa lunch ko, ha? Wala akong baon, eh. Bye, guys. I'll see you later. 6:30 na, guys. 6:25, I mean. Pero ang dilim pa. Buti na lang may mga lamp posts kami dito outside. Yung malamig siya, guys. Pero gusto ko yung ganitong lamig lang. Chill lang. Yung mas malamig pa kaysa sa Baguio. Pero, carry. Ay, sakto lang. Hey guys, so I am back home. Currently, it's 8:45 p.m. Umuwi ako mga 7:10 p.m. ako na nag-out, guys. Updates na nangyari sa ER a while ago. My God, it was really a struggle to stay awake. Mahirap siya. Mahirap yung transition ko from night shift to morning shift. Alam mo yun, kasi yung katawan ko, ang alam na niya na gabi is yung daytime. So, yung morning ko a while ago was supposed to be like my nighttime. Pero, nagtatrabaho ako. So, medyo nahihirapan ako dun. So, buti na lang may free coffee sa hospital. I think it's National Coffee Day kanina. So, meron silang mga iba't ibang klase ng syrup and all of that. Free coffee naman kami kahit sa night shift. Yun nga lang kanina, may mga special daw silang mga something for the coffee, but still, I got what I usually get. Hindi kasi ako masyado sa mga syrup, mga ganyan. Yung parang 3-in-1 lang na lasa ang gusto ko. Update sa ginawa ko kanina. Luckily, we only have actual 2 actual ER cases. One got admitted, the second one, pinauwi namin. Sis, lasing lang yan. So, uwi ka na. Parang ginawa lang namin siya ng paraan. Kinarek lang namin yung kanyang blood pressure. And then, she's good to go. Tapos, meron kaming 2 outpatient. Yung isa morning and afternoon siya. So, bumalik siya 2 beses just for clindamycin infusion. Grabe guys. From ibang state pa sila, which is 8 hours away from here, na i-drive nila. Kasi doon daw sa state nila, hindi daw binibigay yung ganong gamot or parang hindi siya available, which is, ano ba yan? Napaka-cheap lang niya na gamot. Sa Pilipinas, tagkalat lang yan. Panggamot nga lang yan ng pimple sa Pilipinas. But here, parang may something ata sa doctor's prescription kung bakit hindi nila pwedeng ibigay dun sa state nila. So ngayon, ito, yung hospital namin, dinadayo sila ng mga gustong magpa-infuse ng ganong antibiotic, but anyway, iba yun. So, ngayon guys, more on ang natutunan ko lang naman is computer stuff. Kasi yun talaga yung matindi sa hospital, yung documentation. So, nasanay kasi ako sa MedSurg na ang flow sheet namin is just one assessment. So, in one assessment flow sheet, makikita mo na doon all over ng head-to-toe assessment. Ganun. Sa ER, depende pala siya sa case ng patient. So, for example, ang patient mo, may shortness of breath. So, that's kanya na pulmonary, pwede, may shortness of breath, may edema, so pwedeng pulmonary, pwedeng cardio. And then, kung meron pa siyang skin lesion, like, for example, cellulitis, ganyan. So, 3 assessment flow sheet yung gagawin. So, 3 charting yung gagawin mo, pang cardio, pang pulmo, and pang skin. Yun yung madami. Tapos, sobrang detailed yung mga oras na ilalagay. Sobrang detailed yung pag-i-interview sa pasyente. Like, for example, umiinom ka ba ng alcohol? When was the last time na nag-consume mo ng alcohol? Umiinom pa ba ng mga pinagbabawal na gamot? Mga ganon. So, medyo mas intense yung
question in the floor kasi we don't usually ask those things every shift. Parang tinatanong lang namin yun every admission. And sometimes, halos kahit hindi mo na siya tanungin kasi nga ginawa na ng ER nurse yun. Like, allergies. Habang kahit sa floor naman ginagawa namin yung mga yun. Pero, mas detailed lang talaga sa ER. And then, okay naman kasi IV insert ako, ha, good thing talaga guys. Kasi dito, mas sanay sila sa AC or sa anti-cubital na ini-insertan. And ang pinaka-minimum dito, ang pinaka-maliit na ini-insert nila is gauge 20. It's either 18 or gauge 20. So yun, nag-gauge 20 lang ako kanina. Maganda naman yung vein, so buti na lang, one shot lang siya. And that's it. Konti lang yung more on paperwork talaga, computer works talaga. Tapos, ang medyo mahirap kasi talaga kung hindi mo alam kung saan mo kukunin yung ibang gamit. Like for example, kanina, magko-collect kami ng urine specimen for drug test. Kailangan i-catheter yung pasyente. Meron kasi sila dito na mini cath, yung parang may tube na siya, tapos may maliit na parang catheter na sobrang liit, parang straw ng Zesso. Tapos, nakakonect na siya dun sa tube mismo. Hihilain mo lang siyang konti, tapos yun na yung ipapasok mo, tapos tutulo na siya dun sa tube. Try ko naman ng magganon sa floor. Hindi ko nga lang alam kung saan kukunin. Do you wanna do mini cath? Ganyan. Very mabait naman yung mga kasama ko, guys. Yun talaga yung very thankful ako dito sa hospital na to. It was fun. It was a lot of learnings. Good thing, hindi masyadong toxic. Kasi yun talaga yung pinagpapray ko na sana walang toxic. Though, good learning experience naman sana yung may mga transfer. Kasi yun talaga yung mahirap, yung may mga transfer. Kasi madami kang tatawagan. Like, for transportation, for chopper, or for airplane. Mga ganun, depende. Madami kang tatawagan. So, yun. Kanina chill lang naman. So, thank you Lord talaga. Pinagpapray ko talaga na sana chill lang. Hope tomorrow will be a good one. So, tingnan natin guys. Tutuloy natin tong vlog until tomorrow. And I will update you again kung ano yung mangyayari. Just got out from Pat's room. Waiting to die. Time, baby, you make me feel fine when you got your hands in mine. You and Okay. Natapos na mga kapatid ang emergency orientation day 2. Hey guys! So, time check. It's already 7:16. Medyo madilim na siya. Padilim na actually. Uwi na ako. Natapos na ang day 2 ng orientation sa ER. Ayokong magreklamo. Sasabihin ko sana boring pero ayoko magreklamo. Kasi parang meron lang kaming dalawang patient na outpatient pa yun Nag-infuse lang ako ng antibiotic tsaka ng iron. Ang isa lang ng ER namin. Yun lang kakarating lang ngayon bago kami dumating. Bago kami umuwi. Meron pala kaming ER case kanina, yung sinuture namin. Na-miss ko tuloy yung mga ER cases namin dati sa Pinas na ang maganda kasi nung nasa Pilipinas pa ako is syempre kilala mo na yung mga doktor, alam mo na kung ano yung mga gusto nila, na prepare mo na agad. Parang gusto ko sanang gawin yung ganun, yung i-open ko na lahat. Tapos yun guys, syempre nagtanong pa ako anong gusto niya, ganito, ganyan. Para pa akong yung talagang nag-orient talaga ako kanina. Pero yun, grabe guys, alam mo nakakasayang. Ngayon ko na-realize na yung ibang mga dinodonate sa amin from US are just disposables here. Like the blue towels na kasali pala yon dito, nakapack kasi siya, laceration kit siya. Ang nandun sa laceration kit, parang may basin na siya. Tapos, may towel na siya, yung mga blue towels. Towel talaga guys, towel na hindi siya yung disposable lang na towel. Towel talaga kasi nire-reuse namin yung dati sa Pilipinas Nilalaban yun Tapos mga instrument, as in, lahat yun itatapon, pati yung mga instrument, grabe. Oh my God, yung mga scissors niya, mga lahat yun tapon. Grabe talaga. Sabihin ko sana, pwede magkuri ka naman sa Pilipinas. Makagagamit pa yan kahit pang tuli lang. Alam mo yun. But anyway, well, dito kasi sa US, lahat disposable talaga lahat. Kaya, medyo nakakapanghinayang kapag hindi ka sanay. Pero,
Wala bayad kasi lahat. Tapos kunyari nag-open sila ng 4x4 na yung mga OS. Kahit dalawa lang ang nagamit doon, tapon lahat yun. Ay, very dito, magastos sa gamit. Pero kanina talaga pati yung doktor sabi niya, oh, you throw away even the instruments? Yeah, sabi, as in guys, tapon lahat yun. Walang natitira. But anyway, it was fun. It was an okay work duty. Actually kasi hindi naman kasi ako mag-stay sa ER. Nag-duty ako. Ito kasi ginagawang orientation. Sabi ko naman na agad. Dahil lang dun sa pagiging flow charge nurse ko. Pag night shift kasi guys, kulang kami sa tao. Kailangan may tumulong sa ER. Kaya inaano nila na dapat matuto kami dun. Matuto ako dun. Kaya medyo yung mga paperwork na nila. Saka yung skills na tututunan ko. When you got your hands in mine, oh, just let me show you everywhere I've been. Travel the world, still I miss my friends. The seasons turn, go home again. Drive in reverse when the summer ends. You got me high, you got me there. Hi guys! So, back to work po tayo ngayon dito sa ER. And wala yung mga tao. Nasa floor sila. Busy ata sila. Morning marites. Charot. Suture room. Mine lately, I tell you all the time, baby, you make me feel fine. Hey guys! So, update na naman po. Last update na for my ER 3 days na orientation ko. Last day ko guys was almost the same like my past 2 days. Sabi nga nila parang parang ako daw yung lucky charm nila kasi wala daw kami masyadong pasyente. Most of our patients ay infusion talaga. Tapos may fall kami from the nursing home. Tapos kung paano mo siya ibabalik to the nursing home, kung paano ka tumawag para sa transportation, ganun. Kasi nga ganun dito, wala naman silang family member masyado na nakasama nila papuntang ER. Tapos yung last patient namin, yung kilala na nila, na alam mo yun, yung mga frequent flyers, ang sabi nila doon, frequent flyers, yung lagi sila napapa-ER, pwede naman silang pumunta sa clinic, ganun. Yun yung mga, alam mo yun, kapag kilala mo na yung pasyente, actually kahit sa Pilipinas naman, pag kilala mo naman na yung pasyente, ay, naku, natito na naman siya, konting lang, gano'n. Alam mo naman na hindi ka ER, magpapa-ER, yung pwede naman sanang OPD lang, magpapa-ER. Mind you guys ha, kapag nandito kayo sa US, ang OPD or outpatient, ang pinakamura na pwede nyong puntahan. Ang susunod is urgent care. Mas mahal siya kaysa sa OPD, pero mas mura siya kaysa sa ER. Tas mahal ang ER. Kung ang case nyo ay hindi naman ka ER, pwede nyo pa naman antayin hanggang tomorrow para sa OPD, ganyan. Antayin nyo na kasi mahal talaga yung ER dito guys, as in mahal. My last day in the ER, parang hindi kami lucky sa pag-insert ng IV. Nakapag-insert naman ako ng IV. Sa lahat ng mga pasyente ko, ini-insertan ko talaga. Ako yung nag-i-initiate na ako na. Pero yung kahapon, guys, parang, alam mo yung hindi mo lucky day. Tapos, nag-insert ako, tapos hindi ko, alam mo yung may back flow ka, so puputok siya, ganyan. Tapos, di sabi ko dun sa parang senior ng ER, do you wanna try? Nag-try siya dalawang beses din siya may back flow. So, pumuputok kasi may mga valve yung niya, may mga, ang tawag nila valve. Marami siyang valve sa vein niya. Tapos yun, nag-insert yung isa, na one shot lang niya. Nung last na patient namin, nag-insert na naman ako. Meron na naman blood return, tapos puputok na naman. Tapos yung nakahit ng IV, nung previous na pasyente namin, sabi ko, hey, do you wanna try? Ganyan. Nag-try din siya 2 beses, guys. Yung isa walang backflow, yung isa may backflow. Talaga, hanggang dito na yung ini-insertan namin. Tapos, sakto na meron na kaming incoming nurse. Ayun, siya na pinag-insert namin. Nag-insert na sila ng gauge 22. Dito kasi guys, nga pala kung balak nyong mag-work sa mga ER or kahit sa med-surg guys, dito, very rare ang gumamit ng gauge 22. Ang ginagamit most of the time is gauge 20. Kung naka-gauge 20, mas mabilis kasi pag nag-bolus ng 1 liter, sobrang bilis ng bolus lang.
Tapos, okay din siya for the CT scan. So, just in case na magpa-CT scan na with contrast yung doctor, agad-agad may access ka na, hindi yung magi-insert ka na naman. Kasi, per insert, parang may bayad siya, guys. Kasi, nung tinitingnan ko yung charge slip namin, yung hindi siya itemized na one insert, ganito yung bayad, hindi. Parang may point system siya. So, 1 point kapag one insertion in each site, ganyan. 2 points kapit line, 2 points pag ganito, 2 points pag nag-laceration suture ka, ganun. Basta may level of charges siya. So, hindi siya yung naka-itemize na, one insertion, 250, ganun. Hindi, parang, ano mo na lang dun. Sila na bahala dun sa billing, ganun. But anyway, guys, yun lang naman yung experience ko. I can't wait to go back to my night shift. Kasi ang hirap talaga mag-morning shift. Parang, ano yun. Tapos ang daming tao. Ang dami talagang, hindi yung pasyente. Ayoko yung madaming tao na from other departments na pumupunta na nakikichika lang naman. Ganun. Parang, waste of time. Waste of, hindi ko alam. Sa Pilipinas, nasanay tayo na gano'n yung may, pupunta ako dito, makikichika. Pero nung nandito na ako, guys, parang, nandito na ako para magtrabaho. I don't wanna deal with anything regarding your internal problem or whatsoever or your friends in the hospital. Parang gano'n. Ayaw ko ng drama. So, yun ang ayaw ko lang sa morning shift. Madaming tao. Kaya, madami kang maririnig na mga chika, ganyan. So, pero ako naman, doon lang ako sa corner. Hindi ako nakikipag-usap. Kasi masaya na ako sa phone ko lang. Nanonood ng videos. But anyway, guys, thank you so much, guys, for watching. Sana may natutunan kayo sa vlog na to. And sana yung mga papunta dito na mag-ER, medyo mag-prepare na kayo sa mga insertion nyo. Alam ko, Pilipino talaga, magagaling talaga eh. Pag nag-ER na sa Pinas, tapos papunta dito, magagaling na sa insertion. Pero sanayin nyo na lang na gauge 20 and gauge 18 yung i-insert nyo. Ano pa ba? Laceration. Halos doktor lahat gumagawa dito. More on paperworks lang tayo dito, guys. Tsaka konting assessment. Yun. More on doktor talaga dito. Anyway, thank you so much everyone for watching. And mag-proceed na po tayo sa shoutout for this video. Hey everyone, thank you so much at narating nyo naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na camping and bike ride with mini golf na vlog. Oh my God, alam nyo, lagi siyang nangunguna talaga sa mga comment. Shoutout kay Renz Mia, pang ilan mo na to? Grabe, lagi siyang nasa top. And then kay Charlene Ledesma, kay Peter Mark Listones, kay Country Girl Vlogs, kay Waki Stolen, lagi din siya nakikita ko sa mga previous na finilm ko na mga shoutout. Meron din siya. And then, of course, ang mga suki po natin, Ronnie Caberto, ayan, Ibrahim Hailil, Stella Marie's Vlog, kay Mobs Amoncio, more vlog po, natapos ko na vids mo, te, hehe. And then, kay Malu ako, ayan, lagi din siya nagko-comment, ayan. Thank you so much, everyone, for commenting and for subscribing to our channel, for supporting us, and salamat po talaga ng marami. Hindi ko talaga na-expect na madami palang na-entertain sa mga ganitong type of videos. Ayan, guys. So, let me know kung may mga gusto po kayong malaman. Lalo na yung mga parating dito kasi yung mga iba kasing tinatanong nyo, guys, kailangan ko pang gawan yun ng outline para minsanan lahat ng pwede yung possible na question nyo regarding that topic, masagot ko na sa isang video para mas para mas sulit naman yung panonood nyo ng vlogs namin. But anyway, guys, thank you so much po talaga sa pag-support. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I upload mini vlogs on my Facebook. Baka interesado lang naman kayo, panoorin nyo. May mga mini vlogs na ako na in-upload doon. So, thank you so much everyone. I hope to see you guys on my next one. Bye!